alis naman deron, mautugan ni halagi nga na mga kong sagbot ja paghuman ang hindi utos ilang lababo dalas ang binaji kakalkal di ko sa mga bag ni Helen sa una katong kamit ni Helen dito pas Manila nakalkalan tong mga papel-papel naraghan mga papel ja nakakulot man ko kay na may mga picture ni daghan di ay sa una pa Helen ag si Purami ani kita dito sa tagsa na si Helen ug si Purami na ito palis Manila sila daga palis Helen pod mo na wasiling kay bawo nga nakapangalkal dai ko nisang gamit dari kay pagbago to dewa makuling karon malay ko ng Hindo ang nakita na Purami si Helen sunod Aisa si Dulita na kulitis na sila ba pala mga edad din ng mga bataan mga gamdot pa man sila nadani sila sa kuan naghani ka mga pictura nadini sila sa Nicole sila sa Tiri Nicole sa Tiri Helen si Tanjan Crystal Ann na alam mo nang gagmay pa lang sa kakuling lagi ko lang ni mo ko kakuling kog librong item nagkurat mo ko naman sila na po dinis ako Nika og ako haluin man ito sa Manila sa una lagi ni da si Juan si Julita ug si Angelito sa pag-graduate nila na graduate nila sa grade 6 nakulat lagi ko kay na si Helen ug si Tiri na nalinis kuan na sila kasama niya ban Dilita, Haygagaw, Robilin, Lamonica na Rodilisa na sila diha panis palahos mampor ni mga litutua ang nakalkalan Purami si Tiri Helen di si Purami na naghani na pakita rin doon naghan din is kuan mga basa na mamalit mga alyana na nasa kiboga na ipanaguang Dulita kaya kung Dulita din mga gamit kang Helen das Dulita na adanis kuan Gigi nung sigyan na kamay pasigyan kamay pas Gigi na mura sila isuon si Tere Helen og si Purami na kapalis Manila sila sa una sa paning kuan ni Gerard tad na ni daga pa sila na ani sila na si Helen ako yung kakuling na nila mga kuan nasbilita na trabaho pa sa bilitang Nidik sa una daraw pa yung picture sa Nidik dyan kauban sa ni na dyan si kuan malaka naman ni Florame Pau Tere upat man sa isa Florame Tere Pau Helen kalit po ko nakapagos mga picture taas milita na disabaha ni dapit po ang sulita kinbong na disani mo ko nagkuling ng librong item diag mga bata dia kanidag ni Kaduron si Cielo si Sheila si Janjan si Budoy sabi nga ba nali si Terence si kuan si Sheila ang tasbok si Sheila si Janjan si Budoy si MJ
MG diay. Si Sheila, si Janjan, MG, si anak ni Joy, si Mimi, na dagko na rin sila ron. Kala ginakulingan ni. Ya, si Dilita o si Cielo. Naghahan naman ng picture. Ya pa. Sheila o si Kuan. Sheila o si Dilita o isang auntie. Dilita. Dia pa. Loran, Tere o Herlin. Asteri na. Ano sila niya sa Glinda. Julita, dito sa Chocolate Hills na sila. Ada pinaghan dia. Nagkana mo mga picture kasaban ni. Pagdaday po ko si anak ni Ajo ini ang pagmangkan tus Manila dugay ni Kaajo. Ay kala na ginaho. Gadas ko ana rin. Apa dia ka? Herlin og sinanaylita na naka-frame pa. Aja dia. Florami, Tere og Herlin. Kulingan lang gininaho. Dede po ko. Rodolisa og ako na kani panahon na Manila po ko ng trabaho. Dias kuan. Sabay aragang budita. Lahat budita na. Pagkani kang budita dani. Kaya pa na dito ni kuan. Itong trabahoan sa una. Didik. Kaya pa dudlas. Tere. Purami. Herlin. Akupaw. Kaya akong naong sa una. Nga pa sa paniluban. Kaya din kitawan na Nicole, Janjan o Crystal Ann. Huwag lang dagway na. Herlin o Purami. Takas, hanggang nakulingan nga kuan picture. Herlin. Tara. Purami o Herlin. Tara. Tapos Purami gapon, Santulo. Upaw, Violet, ya. Na ako. Pampagumangkon. Monica, ako. Dugana ni, di ma. Kuan. Yas Orlin, Rubilin po na. Nara, mga kidoso, nakaroon magka ng kabaw. Tara, Lolita. Tara, nga balin itong nagaban. Kanakadso. Las, kuan, Nicole. Grabing gubutag mga picture nila. Siya, sister-in-law. Tere Berlin. Paragnaong sila. Dito, Lolita, dera. Las, Aisa. Aisa og si Upaw. Dera, Las ang mga kuan. Nga, Herlin, Tere, Lolita, Nicole, Janjan, Crystal Ann. Alas Nicola inon. Muna nakulingan, rong palisa dari. Man ko ng hinlo. Sandalito. Sandalita. Naman eh. Nanay, Sirlin. O niya nakuha sang sig pangalkal ka ng hinlo lagi ko dari. Kakulingan mo na yung nakulingan. Dapas Milani og si Ali di ay apila. Milani og si Kuan Ali. Kupan San Juan sa una.
Ang kaso. Mga naong nila nagkanrakas ang nakulingan. Purami. Herlin Janjan, Nicole Pristilan, Purami Tere, Upaw, Sa nang gibuwad kay rong maaga. Kay nabasaon na yung manok niya doy. Sheila, Sheila lagi. Pag-picture sa husband Herlin, lunglong nanay Lita og si Herlin pod. Nanapod ko, malagi itong hapon. Sumapit karon gapos nga ron naman ko pangindo. Kita ko sa mga picture nila, Bilita o Herlin. Herlin, Bilita, Prami, Inas, Gian, Gigi, Nobilin, daghan dito ka adong mga naong sa una. So ko pa sa rin gabi kaya kong gipos. Roy kong siya sa una. Mga magjakmak pag naong. Di pa ko baka uli ron. Pinagat ko sa trabahanteng Herlin nga mabuho rin isang siya pagtiwas. Puro di makauli sa karabang para at check up karon rabang Miyerkules. Dahil na siguro ko padadyon taman check. Dahil ko nagling ko dapat siya dyan kwarto rin lang pikas ang piyan po yan na na busod. Inita man dahil ko sa gawas. Pasensya na mo sa kuan sa Rasmirig hapon. Kagjang herbal kaya sa nakatunid siya dyan makatunggi inom. Wapo ko kapangutana kay wapi signal. Sang pawag sagbot sa hapon. Pasensya na dyan nga marutong sagbot siyam na magbuto ka buok. Pero pinaraan dyan 21 ka na di ay. Mawatag 21 siyam. Ako ba siyam? Marapag 7. Itong hapon siyam to. Oras miri mo na ba nang giinom diha. Pasensya na mo, mara po ito yung video ng adlaw. Kita lang pasunod. Pasbun ha, Madam X. Amping kaya Madam X kanunay. Pengian. Si Madam X, amping.